watchman ka sa ilalim? May watchman ka sa ilalim? Baka mano dyan ha? Mabilis lang oh. Mabilis lang yan ano? Mabilis lang tuloy-tuloy kasi. Mabilis lang ba? Tuloy-tuloy kasi no? Oh, ganda ng ano. Buhos sila ng second floor slab. Tapos meron silang tatlong vibrator no para tulong settle sa konkreto. Yan. Oh, baka umapaw ah. Ganda ng halo. Nice. Ihipon muna tapos itulong na lang settle yan. No? Buga lang, buga. Yan, sabi na sila, no? Itong pamphlet yung nagano, no? Pamphlet, tapos may connector siya ng dyan. Temporary. Bubuga yan, ikot. Doon muna yung tatapusin, punta rito. Tuloy lang eh.